Sa gadayan nga rin surat ni pagayam tanga Jessa, papagayam ko na ito'y idi kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi tamang rugin tiya lasem ket agraduarak ton manong nemi idi college uwan manong. May salangan nga semestre ket siyempre agraduarak ton iti kolehyo. Adamat na nasurok nga mga katawin manong nemi ngagnubyo kami kini Rodel. Ni Rodel kat taga-syudad idinto ta taga-probinsya. Uno siyak ti taga-syudad idinto ta ni Rodel manong nemi taga-probinsya ti Cagayan. Nagwapo ni Rodel manong nemi kat dito taga-punan o apay nga naklon ko ti panagayat na hangabalik ko na. Tane agraduar kaminton. Tay bagbaga kanyak manong nemi ni nanang nagturpusak pay kan madaanak tupay ti trabaho ket siyak to iti mangtulong karigi ti duwa kakabsat ko da jingjing kini June. Tasyak ti pangnamnamaan ni nanang mangtulong karigi ti kakabsat ko. Gusto nga anak pala kanong makinubnubyo. Ngem nakinubyo ak idiada kami ti maudin nga semestre iti third year college kami kini Rodel. Kanita, maudin nga semestre mano. Kat ko nakanyak ni Rodel, mabalinin. Mabalinin siya sa tiyan niya. O natagraduar tan tumaten. Di mabalinin. Tiyan niya. Basta, ito rabi. Apa ito rabi? A dinner date. Sige. Nagpaghatak kininana nga ti pambar ko manon nemi ket adda bapang ko pa nakipakibertian. Kagawin ak tumetlaeng nga medyo maladawa. Napangkaw nga ron ti mayas nga restaurant kini Del manon nemi ti makadakis manong napilit na kapinainom. Champagne? Red wine. Kumakayat Rodel. Kakaiso na nga ag-date tamanin. Nakaadok ti minum manong. Kat sakaslasang ko napupuutan, hindi taimbas ko mga ipalugan na tricycle ni Rodel manon nemi ngem saan. Inyawid na kidin ti kasera na. Rodel, apay, abay na tidak ipalugan ti tricycle, gawin naglatan sa niya balay. Abay inyawid na ti kasera. Baka agungot na ti landlady. Mawatan na ti landlady. So kamekan. Alang orta namin ang dato'y sangkan itong mabaybayan. Promise. Agraduar tanto. Kadori kas pagarigan tagsikog ka. Makagraduar kanto pa lang. Basta sanak itong baybayan na. Basta sanak itong baybayan. Kunak manong name. Dikat kahit nasawan nga manugot ako. Rinogyan na mutan manong nemi nga inuksub ti arwate. Nabayagmat ka din nga nararapahap ko da ito'y nga mapasama. Tado mutan na kita kaskola at nga mangis istorya kanya nga dan padas da. Nagmayat ka no manong nemi. Alaman? Kirik na akman ita. Nagpabeso nga nagmayat. Rodel. Nagmayat nagpabeso manong. Tayo di may kat ng ti arwatek ni. Nagparintumang matinita sa anak kat ni. Ti magtanduang mansanas ko manong na ti kirab-kiraban. Rodel. Gusto ko ni matin ti panangkaramkam na manong na nasakit. Punak kumangim nagmayat ti sakit na. Nang runa no mabatangan na. Natangkan nga paset na. Sana kagatin na. Rodel. Gusto ko na iti panangan na manong na imimbes imbaglagid nito saan nga maibus pagsinsinublatan na manong na imi. Di mo na Rodel. Iso ka nung pakaalan ti breast cancer. Mayat Rodel. Kempaedan akon manon na imi sana yung pababati ulo na kadadan iti nagbayitan di kiti legs ko. Naglaingkit amanganda ito yun nga tagakagayan ko nagnangakam ko. Di pala napnag aya ka rin doon ka mansanas.
Kaya't nansapay ti bumatok-batok manong name iti disur kat kastaonan ti panagpisaw-pisaw na gamot kastaonan ti panangburnok na iti babaaw. Manong name ikurkurikur na ti dila na iti ruangan ti kuweb agad makike. Sana kat sepsepan manong name kaslaawan ti ipalubos na nga marigreg. Kasla din na kayat manong name nga mabasa ti bedsheet. Kasla kayat namin nga tilmunan manong name kayat na nga rub-uben. Naglaing kakit nga garub-uben, Rodel. Uwan manong name kalbasan nga nagpapasan na kinerab-kirap di ginidawa mansanas kasta iti insublat na inarub-ub manong name iti tugo tinaimas nga bulalo iti baba. Salagat ikurkurikur manong name iti dila na. Nakit-kat kindi-kinditan manon name iti bugtong e perlas. Naglaing nga kumirab, naglaing agigop, agarubob, naglaing pa nga kuminikinit manong name, naglaing pa nga mangan iti mani. Huwag manong name jak may ladawan ti imnas ngayon nakmarikrik na naglaing karodel kung kunak tinakim ko. Gusto gayam ti bagbaga na kiti nakapanasan sa alang gusto na kiti talagang gusto. Yung madadamat manong naming ang experience ko ti sanda pa yung experience. Aging nga mangimaton ti ulo na kat di magasmanan iti barukong ko. Robert! Saan o nga nagpautan iti barukong manong naming. Gabotay-tay pa lang nga gururay di kiti bibig ko. Inyun una na talaga titenga sa iti baba tiguan iti ngato. Abag isumiten manong naming agbatog ti posong ken posong etahan madlaw kung ipapilit nang iserek ti Rodel. Gusto gayam ngagpaiso tirigat na nuagdadamo ka na kunak tinakam ko. Ngawaray ko lang na ilumlom iti medyo atidog nga kukuk iti bukot ni Rodel. Iti panagitured ko manong name iti sakit tuno sa narsuudan mano, napisangan, naburakan. Kaya mapagapaman lahing sa tinak narikna ta si maruno manong name iti panaggusod-gusod, iti panagbayo, panangibayo-bayo manong name ni Rodel, ti aluna iti alsungko. Hindi ko mapailaing tapno do ko man nga gundawi nga nagpapasta. Manong name sang ko na tong paltikarik iti bagi tayo di kating karik nga may sakto ka dagiti mamano ang virgin nga graduate iti college. Sang ko na tong paltikarik kaninanang nga sa anak pala makinubnubyo. Sang ko na tong paltikarik manong name. Taritan tinang rugyan. Timasansanan manong. Tayo kunadan, numaramanam, alaka nga alan. Tibagbintasan na manong name kat talagang awamat lang tinagbaling nga problema. Agsipod ta, tuloy-tuloy matindag panagregla. Aging gadim tengan ti graduation mi manong name. Imay siyempre dagiti tuwa kapsat ko agraman kininanang imatendar. Yung karigatan da manong name iti may. At siyempre imyan isuna manong name uwain. Imatendar da. Dagiti mat naganak kini Rodel manong name ka nagapoy ti kagayan ket imay daman. Inya mamunak manong. Uwain. Nalagsakak. Gamot na nagtaduarak matlayagan. Kinapod no naman ng name kat adda nagururay nga pagtrabaho. Wen. Takunada kanya kidi na panag nag-OJT do kayat mo no makapagturpos ka. Dito'y kanto nga gaplay talan ta kadagos nalaing ka kuna. Kalbasan ti graduation at apay makalawas man ng name sakbay nga nagawid din ni Rodel. Sadyay kakayan hindi pinakada kami ti plano mo ano nga plano ti Karim dito ka syudad nagtrabaho
Wan. Tapno, akit kita tatuanin. Tapno, ulit-ulit ang tati. Agpapasintiragsak. Kaililikuan to, kasano kabayag mo? Makabulan. Oo, nagbayagan. Okay, pagbalinak nga duwa lawas lang. Rodel, ororahin ka ba panagsublim dito sa syudad? Sige, ororahin na. Kalbasan ti duwa lawas manong nemi rinugya akong tinagtrabaho. Maragsakan ni nanang siyempre. Nagtrabaho akon. Kadito mo na umay nga panaglulukat ti klase manong nemi rugyan tumaten ni Ching-Ching nga ating ko iti pangituloy iti panagbasa na. Hada iti college si Suna manong agturpos tumaten ni June iti high school apo na rika tuloon na yun tagdandan nga dati college. Yung sa bagay sabi ko mga rod ta alis to ak ng masenso may promote tapos nakakalamat lang ti sweldo. Ngayon makabulan, 2 bulan matlaengan manong nemi, naglukat man ti klase, aw matlang ti mauray ko ng agsubli dito yung syudad nga Rodel. Numanin tawagat iso na. Aging kang iso na mismo titimawag ka niya. Hello? Jessa? Oh, yung kanimi di nga 2 weeks lang, ita ka 2 months yan. Anda ka balad ta? Umuna-unay. Dito yung matan na nakastrike ang trabaho. Hana? Iti ilimi. Diyak kumakayat. Ang nagsayang ti offer na kanya. Iso nga, dito yung ako nagtrabaho. Gano'n ko magtrabaho gata, damat Sabado kan Domingo, umay mo mangsarungkar kanya dito syudad. Baka sana ka makumain. Hana? Baka saan ako makumay ko na. Taapay. Sorry. Iti panagawid ko dito lugar, mi. Nagsinumbiyanan kami ti dating girlfriend ko. Kanya? Kuha, the girlfriend ko, nagsina kami idagbasbasak. Ngayon magkabuta, nagrituara ko, nagsubli ako dito lugar, mi. Nagsinumbiyanan kami. Kat tiba kadakas, ada napasama ka na kami, masikog man ni Sona. Kanya? Rodel. Sorry. Sorry, Jessa. Jack, pulos na naman namakas to eh. Hindi nagsina kami kini Telma. Isumaten ti panangaram ko ken ka. Nagnubyo ta. Ti amo kakit saan kami nga magsinubyanan kini Telma. Yung makadakes at dapat napasama ka na kami masikugan. Iso tirumbay nga ikasar ko kabuta at asungsung bata ken kwa na. Nagsakit manong naimi. As in nga nakasaksakit. Nga no adala ko man ni Rodel manong naimi ti sangwanak tinong patugpak ko ma. Dinanog-danog ko kuma. Binagkil ko kuma. Ti ayop nga lalaki. Nagkari ng namnamaak, pinalamnaman kalpasan na. Awan ti mauray ko panang tungpal na kadigiti karina. Kalpasan nga na ipaay ko tinamin adong agundaway ti amin ko. Manong nemi, nagsangitak, nagsagabaak, edyo na baybay-ak ti bagik ken ti trabaho. Adaman at manong nemi ni nanang nga mangat atibay kanya at kan kastamad ten dagiti kakapsat ko. Anak, panunutem ko ma, no itultuloy mo ti kasto, inga babaybayam ti bagim ken trabaho, kasano dagiti kakapsat mo, kasano akon, jak kabailan nga ituloy, ti banggastos kada kwada, tap maituloy na ta panagpasa da. Kensahin ti trabaho man ak. Nagnaton ti soldo, umiso nga, pang-aasim ka din, ag-move on kan. Nanang, diyan kami ninamnamay na kasta ti mapasama kiti first love ko. Adan tumatmanin sa baling at dumting lalaki di biyak mo. Noamok la ko ma.
Jakla ko mapulos in papay ti amin ko kenkuana. Di tamat kami ti kabidtot tayo nga babae. No, apikit kami nga ipalubos tayo ang tagikuan ti laki ti amin tayo dito ta sante pa nga nalpas ti kasar. Dito tamat namnamain nga ay na ay apo. Kadwan na ti kastukan. Nga manak pangasim. Kasyam ko matibagim, kanagri kakamsat mo, pangasim, magbubaan kan. Ingkarigatak manong nemi. Tawan di malaalak. Siyak, tiagbala ang tultuloy kag baling nga loser, no'y palubos ko. Agmubuanak manong nemi, kadi panagnagkukit di, tiday dyan nga Rodel, nga nagbabawi, tinaramit na. What? Dada ka po na, manong nemi, na sinumliak madlayang yung pasnag ko nagtrabaho. Tapos sublik madlang ti dati, manong nemi nga langak, kat siyempre, adulat tamat na kita lalaki nga mangidyaya iti ayat na kanya. Kaupisanak ni Dennis manong nemi no mananawisan na ngagdi break agbirianda kami. Wala saan ka nag-lunch kami. Wala saan ka nag-dinner kami. Pinugusto kita na minsan manong nemi. Kadito yung nag-propose. Dito ikon nga magkakain ka di pa nakahit ko. Idya ko mabalayo. Nga medyo tayo latan. Una ito pisina. Dennis, saan na ka may karikan ka? Ape ko naman di ka may kari. Saan ako na virgin? Saan na ka mas tao? Saan na pa nagsapsapol di virgin? Taurag sapulak, baka wa masapulak. Baka rin estudyante ti high school kata baka awan pa yun ti masapulak ang virgin. Puerto Los Buenos. Nagtalaga kami ni lalaki nga amok kat talaga nga napudno kanya. Mistake ko no apeng yung paay ko kami ng ti amin ko. Talaga kasta. Gagangit ti kasta. Sige Dennis. Barabareng na maisurok ti pusok nga mangipatagmat ka. Ngayon jak ang mo manong nemi no apay. Nga jak masusuro nga ipatig ni Dennis idin ito nakaimbagmat, nakasaysaya at mat. Nagraduwa rin ni Jingjing iti college manong nemi kadadapayan trabaho na. Nagdagdagan na ko ni nanang manong nemi ay tanti pa na mo anak ang asawa. Tapno, damat na po ko ngaywana. Yan tanga kita karadwar mo ni Ching-Ching kat adam trabaho na, nisot magtulong kini ading yun nga dyan. So, agasawa kan. Barbaring nang, anya pa lang amit kayat mo kini Dennis. So, nga ko na, barbaring na masusurok ni Dennis. Gumanat mo ni Ching-Ching mano. Nga, makiasawa ka nun. Unaan na ka kadi. Ni ading mo. Ha? Jessa? Nang maaramid ko ano na anak. Kahit nag-asawa ni Jessa, kaya di na matulungan ni John, di siya kundi magtulong kini John. Ngay tuloy ko madlang. Walang, ay susapo ya. Dahil ka di pa lang nga Rodel, tipatpatag mo. Nang, uri no sangkun nga ipatpatag ni Rodel, iso na iso. Walang madamat ni Dennis. Walang anda ni Dennis. Saalangan ni Dennis. Kamay nga rin babaling ko. Diyak man may surot ti pusok ko naklakarotin. Susapo. Sakpete ka pungtot mo. Una ta. No talagang umangay patpatag ko ni Dennis. Hindi ko mapailayang nga. Kasi nung bata, awanan sa masapol, awanan sa pulag pagkangguanang neti puso. Awan mati reaction na. Makiasawa ka latan na masusurong tulatan ng ipatag. Narigat na nang. Ika sa nunukas kasting saan ko ipatag so na wala jak maipatag. Kahit nga sawan manong nemi pinalubusak ni Jingjing isot imunan nga nag-asawa. Takasano nga jak palubusan kinadamat na nagpitpitik isaklot na. Jingjing ating ko, api tinulad na. Saan ka tinulad manang? Api nga saan? Di kayo pinagkasar kini Arnel? Masigugan? Ikawan, sikagay. Nagsigug ka ko mga rod? Di kahit ko sawan,
Saan kan nga virgin nga maikasara? O maramid ko man nga. Naimas mo. Dadadag po na nung naming muna ni Jingjing nga nakiasawa. Si Mina dan siyempre. Si marunong mo nga nagraduar ni John manong naming. Kaya damat ang girlfriend na kahit nakanumatan ti sumarunong. Iti maudi akong dawang imani-mani ni Dennis. Jessa, ada ka di ba panggap mo? Ngagayat? Ruben ko ma, Dennis. Imaw niya nga ron. Customer. Sige. No talaga nga di mo kaya ako maramid ko. Mabay na pagi din. Di papilit ko pa hindi magiking ka. O rin no tinakpalit kaya. Nagururay ang tinawad ko panahon. Saan ka matapilitan? Nagururay? Okay. Ibawing mo din sa bali. Anya pa nga ron. Good luck, Dennis. Idaw-dawat ko. Nasabi ko mata. Basta rakam tinay kari. Adan. Nakareservaan. No talaga nga dinakayata kan adan nakareserba. Kinawisan kanto. O may kanto. Into nagkasar kami. Ngayon saan nakanap-napahan manong na yun? Naging ngayon di may sa malayam nag-ring di cellphone ko saan nga nakapunbok. Ay. Sagbay manong na yun sinong batak. Rumurumara kong tipisina. Taan na labas nga lasing ko. Hello? Hello? Sinta doy? Ni Rodel. Rodel? Malagog na katipailan. May mesa lang tinamam mo ka, Rodel. Kumusta kan? Kumusta kayong gani at naganan? Telma. Mano man anak yun? Rum-rumang han tibisina? Maore ka nung asta. Adag doon sa ako tibisina yun. Iri makarawara ko, ninuwaras ko ti panagkitak, at damay sa nga lalaki nga mangit-ngat, mangitay-tayag, ti ima na ang kawkaway. Check na ito eh. O sige nga ron. In-off ko man ang name it cellphone ko, kita masasaday ka ko ni tayo na. Sumabsabat man tinisuna. Kaskas di man ang name nga nagwapo, kaslasaan nga limakay, kaslasaan nga nanayunan ni tawid na. No pa manong nga tawen, tinapalabas. Hello, Rodel. Hi. Talagang nga, nunat lang ang idi, lang ang palayta. Nakapimpindas ka. Ores ka. Oh. Nakabasyar ka man. Dito kotsek. Adamat kotsek. Disurutan na. Nagkumboy ta. Papanam ta. Iti restaurant nga dati. Ano kasta nga date ta? Habay ko mga date na. Oy, saan ko akayat agbaling nga kabit? Saan ka mat kang baling nga kabit? Kasano ko ma? Balo ako. Ha? May sa ako na balo. Nawayak ba rin? Kasi orin pa nung nawayak ka. Kasi siya nga ron. Padyam ka din nga nawayak pa eh. O pedamag ko. Kaya nakasaritak ni Jingjing nga kapsat mo. At ang aming katrabahuan ng kakabagya. Awang ka no pa asawan. Imuno na ni Jingjing nga nagkasawa. Baka sumaronon ni Jun nga ating mo. Come on. Jessa. O sige. Surutan ka. Iti restaurant na nun name nga idi ket damo mi iti agdate nga nagdinner nga pinainom na ket adamat manen arak ano kita sa kanda ito eh dinakwanin sa daan ni tricycle kung nakumangin adamat kutsek iyawid na ka di sa kaserap saan ka nagkasera ano nga ron naka-check in na kiti hotel. Di, sadya ka hotel nga ipan.
Tapatsam ka di ba yung sikat palang tipat-patek ko? Uminom ta. Nagdinner ta. Di makadakas manong name, di makainom mo. Kumarkarab asak mo. I miss you, Rodel. Apay gata ka lang at dumteng. Amom ka di nga ada Dennis, hindi nga nakaan-anos nga mararam kanyak. Ngim saan na nga nauray. Ken saan nga nagbalagi nga nang lukat itirida ko ti puso. Sika, itidimteng nga nagsubli ket ni naluktan manin ti puso. And please come in, Rodel. Rodel, my love. Nakalalis to dagiti pasamak manong nemi at da kami niti hotel. When manong nemi ket no anya tinaramid na ididamo kas tamot manan tinaramid na. Linabusan nak manon nemi kat nagparinto mang met isuna iti sanguanak kat dagiti dua aman sanas ko manong nemi ti muna kinirap-kirap na Rodel. Awang pa nagbalbaliwan na ito ngaman sanas mo. Awang ba sa bali nga kimirap. Awan to kat siksagando lang nabayag ko nga kaili-ili ti amin, Rodel. Amo na siguro manong nemi nga sa tonoy manen. Iti kinaburnok. Iti disuor tinagbaitan dagiti legs ko. So ang papabanan, tirupan na, tibibig na, kat kastoonay manen ti panagarub-ub na manong nemi ti digo. Ure na lakwal. Rodel. Sala nga nagarub-ub manong. Sinapsapan na pa Sana inserrek manong na yung dila na ti uneg. Sana nagpanagkuti-kuti. Pinagdagiwas na ti dila na iti uneg. Engga manong na yung nagbatugan. Ti pusong ken pusong. Simreken manong na yung nagdagiwas. Rumar sumreken darmas na ti uneg ti kweda. Katkas taon ay manong na bininak pa ng kayat-ket kang kuwana. Ano namin anon ngayon bagak nga na napaanak manen. Rodel. Nabalo ni Rodel. Ket sinobyanan nak panon na ket nagbaligi mat naglukat mat manen itiruwangan ti puso. Duwa nga aldaw manon na ti kaadda ni Rodel dito syudad. Kaninawis ko dito balay, kaninya mamuk, kaninanan. Kastamatan kani June. Agraman kani Jingjing. Kat dinamak ni June. Nukas naman ang. Uno na ka? Kato na, nalumbaan naklaro din ni Jingjing sa napalalumbaan. Kapata nakasaganan ni Manong mo, Rodel, ang maging kasar kanya. Huwag kaya, Rodel. Noon nabalo ka, ada nagbaling anak yun? Awan Papay, saan ka makaputot? Manata na si Kugak nga rod. Isugat ka po na no apay nga kasar ko. Kaya nang aro din ti anak yo. Naalisan. Pagto tuming kadwa nga panagsikop na. Sumatindi. Panakatay na. Oh my God. Nadoktalan na gini doktor. May palit gayam keng kuha na tagsikop. Kinapin nga rin di kayo nagsakbay. Naladawan di mama ti Dr. Gayam nga sa ti sakit na. Oh my God. Sumatla Gayam. Saan nga bali? Sika ti pututak. Sika ti anak. Kita may kami doon. Dagiti parents ko partidok tapno may ka mga sasawa. Kahit ko. Nasadyetan to kagayan. Joke ko yun. Dito sa syudad. Sa ayong trabaho. Sige. Dito to tumatanang sabol trabaho. Tinaskan ka makapagkalaysatan. Tinaskan ka kasawatan. Dakamit lang arod manong naimi tinagkatuluyan kini Rodel. Agalbasan, tinasurok nga makatawan nga nakikasaran ni Jingjing nga Jack sakmatan iti si Marunong. Si Mina kami manong nemi di addahan nagtipon
akwartami nga nakaipatakder na kinabay lang iti gumatang manunay iti lute kan nang ipatakder mi iti balay nga manunay mi nga dan nagpitpitik iti saklot ko. Ni Rodel Jr. tinona nga anak mi manunay mi nga edi tapabunyagan mi isuna si marurumeten ti panakikasar ni June banong panakikasar ni June ni tagbalinga asawa nga da June kanti asawa na manunay mi kadisuda tinakipagnaed kininana naman pag-asadig kami matlang manong may mesamot lang nga barangay ti pagnaitan mi ta sadya mit lang tinakikamangan manunay mi ni Ching Ching ket syempre dito ay tinapilik kanang kitaan iti lute ket sambatan nga madayo ni June dinamatan pinanawan ni nanan iso nga agkasidag kami matlang manunay mi mabalim mi agpipinukkaw kastat kaarig na nolapsam tek sa ugat makakapagpipinukkaw kami. Awan tinagbalin nga problema ni Jing Jing iti asawa na kanagiduduang anak da. Kastamat kada kami manunay mi kini Rodel numampay adaman ti kundawing ang kamat bumisita at kagayan. Wano saan ka ka naganak kan kapsat na ti umay bumisita dito syudad. Ni June manunay mi duhamaten ti anak da iti asawa na. Idin tututa kami kini Rodel may kaduan tupay laing dito agdama ita nga karkarkae nga anak nila. Dito yung manong name hindi pagkasalita nga tinaminsan ka nagsangitak. Gabot iti amok kat talaga namin pinsan nga binaybay anak ti first love ko. Baglagi din manong name ita nagururayak. Diyak mat din daw dawat iti nga mabalo ni Rodel nga miso siguro tinaikari ada ita tiga po na no apeng ang jak pulos na kayat iti sa bali. Ta inururay ko matlaing ti first love ko na nagbaling nga first and last love ko. Agaman ako na iti anus mo nga nang ibasa kat sabi ko mga tadamat na ibating nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biyag kadagitipadak na timngeg more power to your program. Tuwing nga rodagaman nga pagayam mo Jessa.